Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, JERIZA Vlog. So today's video guys ay mag-unboxing ulit tayo ng ating mga parcels na gamot na pang-rebond at saka oxidizing cream. So dito i-unbox natin ang mga in-order ko kasi alam niyo naman ay busy na kaya nag-order ako ng maraming stocks kasi maraming na nagpapaayos ng kanilang mga buhok. So, para hindi tayo ma-out of stock, kaya umorder na naman ako ulit kasi alam niyo naman na napakamahal kasi dito sa Escalante ng mga gamot. So, pag sa supplier talaga na ano ay mura lang at makaka-save po tayo. Mga supplier talaga ng mga gamot guys. So, ayun guys, mag-unboxing tayo. Unbox natin. Ano ma? Pada ako ni kay Richard sa using ina nga gamuan ko nimo ang panday kay di ka gamo mama kana si Chris-ron. Yan na yung short rin. Malit mo sudan. Ay, saka Malit mo sudan. Sa dali? Para i-unbox ko ang mga mga bulong. Luto ka milte. Mato gay ko si. So, ayan, i-unbox natin guys. Layo. Gani po. So, ayan. Ito yung binili kong oxidizing cream. Part kasi ito sa mga kulay guys. Hindi ko wow. Tsaka may previous na naman ulit ang in-orderan ko guys. So, in-order ko siya sa isang shop sa wala nakalagay na shop dito. So, pero from Metro Manila, Hidalgo Street, Quiapo, Manila guys. Okay, Brea Beauty Product pala guys. From Brea Beauty Product. So, i-unbox na natin ang ating biniling oxidizing cream para sa mga hair color guys. Grabe! Sa'yo ang banay ko! Umiyago to! Ang mga sa Escalante, mga utility man. Unbox na natin siya. Ayan. Ang galing-galing. Meron tayong previous guys, our everlasting organic keratin cream. So, freebie ni seller guys. Pag bumibili ako sa kanya guys, meron talagang free. Saka meron din free na lipstick. Ayan. Try natin. Ang bagay ba sa akin. Ganda bagay siya ipare sa red. Ano to? Anong shade to? Okay. Shade pala siya na color rich o ultra moist lipstick. So, ito yung previous niya guys. Lima to yung kasi may dalawa. So, yan. I-unbox natin ang ating parcel. Pamuna tayo ng blade guys. Hindi pa kasi dumating yung mga staff ko kasi maaga pa guys. It's 9:20 AM in the morning. This December 6. So, December 6 na tayo guys. Ang mga line ang buwan siguro guys. As in siguro nakakadami ng customers. Kasi yun talaga yung pinaka-season na paparating na yung Pasko guys. Marami nagpapagawa ng buhok nila. So, ayan guys. Open na natin ang ating oxidizing cream na Bremod. Alam niyo ba yung kagandahan ng Bremod guys? Kasi yung mga buhok na mga makakapal, madali lang siya tumalab yung color. Kasi mas maganda yung content ng Bremod na guys, oxidizing cream or tinatawag nilang collagen hydrox. So itong 9% guys, ayan. 9% na oxidizing cream ay para ito sa mga kung gusto nyo magkulay ng mga ash gray or
ash blend, lumalabas siya. And then kung sa may mga uban naman guys, color tayo ng 6%. So, i-open natin ito yung like 6%. Maganda kasi gamitin ng Bremod guys kaysa sa ibang mga oxidizing din. Tapos hindi siya lang masakit sa anit guys. Pag ito yung ginagamit mo na Bremod. Kasi minsan kasi pag may mga oxidizing kasi guys na sobrang tapang, masakit sa anit pag dinidiin mo. Pero mas better na hindi idiin yung oxidizing tsaka yung hair color sa anit talaga para hindi masira ang scalp ng client natin. Ito naman pala guys yung 12% na oxidizing cream. Yan. Ito nahanap ang 6%. Okay. Ayan. 9%, 12%. Ay, na-open na pala yung 12%. So, dito, i-introduce ko sa inyo guys ang bagong product na itatry namin guys. Ito naman no. Wow! Yan. Hindi ko mabuhat kasi ang bigat. Ito na lang. In-open ko na lang siya. Ayan, i-open na lang. Tatry namin itong bagong labas na Bremod. Actually, nakagamit na ako na-try ko na itong gamitin mga last 2017. Pero nag-try na naman ako ulit na gamitin siya guys. Ayan. See? Ito yung Bremod Keratin Silky Straight. Oh my god, meron na pala siyang keratin guys. Yung neutralizer cream. Tsaka ito naman yung rebonding MR. Bremod Silky Straight Rebonding Creams number 1. Ayan. Ayan. So, marami ang binili ko guys kasi alam niyo naman na ayaw ko talagang na-out of kasi ang hirap-hirap maghanap ng mga gamot dito sa Escalante, lalo na ang mamahal guys kasi may mga patong na sila. So, nag-order ako ng marami para hindi tayo ma-out of stock. So, ayan guys. Wow, tatry natin ito. Alam niyo kasi, itong Bremod na mas maganda kasi ito sa may mga color na buhok. Pero kung mga kulot naman, kailangan magbabad ka ng 2 hours para tumagal siya. Kasi itong Bremod na Keratin Silky Straight ay para rin siya sa mga na hair, chemically treated hair na hair. So, mas better to siyang gamitin guys. Excited na ako ulit gumamit sa ilang taon, hindi na ako nakagamit ito kasi yung parating ginagamit namin guys is lightness na ginger milk tsaka wet, and then cocoa pala guys. So ito, nag-order ako ng 7 set. Ayan. May paparating pa ako ulit na parcel, tsaka ko na lang i-open kasi hindi pa naman dumating. Nasa Cadiz Hub pa kasi guys, hindi pa dumating. Ilang araw na nandun sa Cadiz Hub hanggang ngayon, hindi pa rin nila dinideliver guys. Kaya minsan nakakainis kasi taga-taga dumating. Ano ba yan? So, ayan. Open na natin siya. Walang freebies, kahit supply man lang. So, na-order ko ito guys sa store ng tingnan natin yung niya. So, na-order ko siya sa walang address Tondo, Metro Manila. So, yung store nila ay Nico Store. Okay. So, ayan. Ang ganda. So, meron pa tayong dalawang set na hindi na-open. So, alam niyo ba na sa isang ganitong rebonding, pag mga maninipis lang na buhok ay mga 3 ulo, 4 na ulo, pero pag makakapal, mga 3 lang siguro. Pag ganito yung ginagamit. Ayan o. Hindi lang siya. Kasi lang siya guys, 1,000 grams lang siya.
Ayan o. 3 ulo or 4 na ulo yung mga gagamit dito. Mas maano to guys. Mas maano siya ng konti. Mas makalas. Mas Tagalog yan makalas. Ayan. Na-open na natin siya. Bremod pala to na product guys. So, Bremod Keratin Silky Rebonding Cream. Help gives your hair look silky straight, smooth, and healthy condition. This keratin silky straight system is a revolutionary hair reconstructor. Wow! Ang volume reducing treatment that eliminates kinky. Oh! Para din pala siya sa kinky. Kinky and frizzy texture. Yung mga frizzy na yung mga hair nila. Leaving hair straight, healthy, and shiny. Alam niyo kagandahan nito guys. Alam niyo to? Kasi, mas mas shiny, tsaka silky and smooth. Hindi kagaya ng ibang na parang magaspang na hindi nagsha-shine. Pero talagang ito, mas magandang gamitin to. Proven and tested na talaga siya guys. Alam niyo ba na kahit anong mahal, kahit ano pa dyan ka-branded na gamot, kung talagang ang humahawak ng buhok nyo ay magaling siya, expert siya, magaling siya maghawak ng mga buhok, lalong-lalo na yung mga chemically treated hair, mga sunog na, kung talagang magaling siya ay no back job siya perfect yung pagkagawa guys. Tsaka alam niyo ba na hindi babasehan yung mamahalin na gamot or branded or kilalang gamot kapag ang isang beautician or hairstylist or hairdresser ay magaling siya magplancha, mag-apply ng gamot, tsaka marunong siya magtansya ng oras kung ilang time or ilang minutes ang igugugol sa hair ng customer. So, nakadepende talaga yan guys. So, dapat talaga pag nagtatrabaho tayo, love natin yung work natin. Kasi alam mo, pag talagang love natin yung work natin, syempre, masasatisfy tayo. Tapos, yung mga clients naman natin guys ay ma-happy sila at saka masatisfied sila. At saka syempre, yung binayad nila guys ay magiging worth it. So, anyway guys, thank you for watching and please subscribe my YouTube channel, JERIZA BALLESTA Vlog. Bye. Don't forget to like, comment, and share. See you on my next vlog tomorrow. Kasi everyday naman talaga ako nag-upload ng mga bagong videos ko. So, anyway guys, JERIZA BALLESTA Vlog. Laging tatandaan, laging magpakumbaba at huwag magpataas. Kasi ang taong mapagkumaba ay i-bless ni Lord. JERIZA BALLESTA Vlog is now. Peace out. Bye-bye.